mabuting Katoliko ay mabuting mamamayan. Sugpuin ang gulong ng korupsyon. Maraming mga balita ukol sa ilan na may katungkulan sa ating gobyerno, pribadong negosyo o institusyon, at kahit na din sa ating simbahan, na mga tiwali at hindi tapat o dishonest sa kanilang tungkulin. Dadapot totoo man o fake news, ang mga balitang ito, dapat magkamalay tayo sa mga hindi kanais-nais na mga gawain ng ilan sa ating hanay na mga Katoliko. Ito ay sa layunin na kung totoo ang mga ito, makatulong tayo na maiwasto ang mga mailing gawain na ito. Kung hindi naman totoo, ating mabantayan na hindi na ito mangyari pa sa ating inang bayang Pilipinas. Lalong-lalo na, alaman natin o hindi, tayo din ay nagiging bahagi ng gulong ng korupsyon. Tunay nating kailangang mamulat at kilalanin ang gulong ng korupsyon na ito dahil ang pagkalam nito ang unang hakbang upang ito ay ating lubos na masugpo. Totoo, meron na ng systems check para sa katiwalian. Andyan ang Ombudsman at Komisyon sa Audit o COA. Meron din ng tinatawag na SALN o kaya ang lifestyle check para sa unexplained wealth. Subalit, sa labis na pagkatuso, ang mga ito ay nalulusutan din kahit nga lantaran na ang kalakaran ng pera. Naalala pa ba ninyo yung pabaon galing sa Malacanang na isinumbong sa atin noon ng isang gobernador na hindi tumanggap nito? Ang mga kaliwat kanan na mga scam at scandal, komisyon o kwota, overpriced o substandard projects, ghost projects, ghost schools, pati nga mga tulong sa mga maralita ay walang awang ninanakaw pa. Sa bangis ng gulong ng korupsyon, hindi na natin malaman kung saan ito nagsisimula. Halimbawa, dahil sa pangangailangan, napipilitan lumapit sa politiko, pambayad sa ospital o pambili ng gamot, pambayad sa matrikula o pambili ng kagamitan sa pag-aral, pagpagawa ng gusali o minsan simbahan, naghahanap ng trabaho o tulong sa paglibing, sari-saring walang katapusan mga solicitation. Kung nabigyan man ng tulong dahil sa utang na loob, alam na kung sino ang iboboto sa eleksyon. Ang mga politiko naman, dahil hindi nga naman sapat ang kanilang sahod upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga humihingi, tumatanggap naman ng pera kahit alam naman nilang bawal sa kanila na tumanggap anuman ng regalo. Alam kasi nila, kapag hindi nila pagbigyan ang humihingi, tiyak hindi na sila iboboto nito. Mas masahol pa ang iba na ginagamit ang pera ng gobyerno tulad ng scholarship, medical o housing assistance. Nakala mo sarili nilang pera ito sa mga pangalan na inilalagay dito. Bukod pa sa EPAL na ito, tumatanggap pa ng komisyon galing sa mga nangongontrata kahit alam naman nila na pagnakaw ito sa gobyerno. Kaya akala natin nakatulong sa mga naghihirap, yung pala nalinlang tayo. Nagpapayaman sa sarili at sinisiguro na hindi maalis sa pwesto upang matakpan ang mga maling gawain. Ang ilan nga sa mga kontratista naman, kailangan magbigay ng komisyon upang makakuha ng proyekto. At para magkaroon naman ng kita, kailangan gawing overpriced ang proyekto o kaya naman maging substandard ang paggawa nito. Totoong nakapanlulumo ang bangis ng gulong ng korupsyon na ito, lalong-lalo na hindi na lang milyong piso kundi bilyong-bilyong piso
na ang nakukurakot sa dugot pawis at pinaghirapan ng mga Pilipino na patapat sa pagbayad ng buwis. Ngunit huwag tayong mawala ng pag-asa. Marami pa din ang mga magigiting sa ating hanay na hindi nasisilaw sa pera at nananatiling tapat at matuwid sa kanilang tungkulin. Sa nais natin na maging mabuting mamamayan, gawin din natin ang ating bahagi sa pagsugpo sa gulong ng korupsyon na ito.